Kiwi. Isda tayo eh. Malalim kasi. Kaya pa na yung kiwit na kuha natin. Mipit. Malalim po kasi. Ayan, nagilgil lang tayo eh. Pinahuli din naman. Laki ng kiwit oh. Yan din. Kaya tayo hindi makaya-engage. Tapos, ayan. Paling kiwit kadami. Maglabasan na. Pusa. Maning. So, hanggang dito na lang. Lumabas na. Tutu.